Akala ng iba, kwentong kutsero lang ang tungkol sa mga aswang. Pero, totoong-totoo sila. Nakita ko sila, mata sa mata, dito sa probinsya ng Isabela. At hindi ko lang sila basta nakita, kundi nakaharap ko pa sila sa isang matinding labanan na hindi ko kailanman malilimutan. Magandang araw po sa inyo, Sir Blair, at sa lahat po ng inyong masusugid na tagapakinig. Sumulat po ako sa inyo dahil nais kong ikwento ang isang karanasang punong-puno ng lagim at kababalagan na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. At sa tuwing naaalala ko ang kwentong ito, hindi ko maiwasang hindi maalala ang isang tao na naging kaibigan ko. Siya, si Sergeant Danilo Castro, ang isang retiradong army sniper na naging instrumento para mapuksa ang mga aswang na naghari noon sa aming lugar. Ako nga po pala, si Andoy, at ito ang aking kwento. The Voice. Ano bang ginagawa nyo? Bakit nyo sinisira ang mga pananim namin? Hindi nyo ba alam na 3 hanggang 5 buwan ang hihintayin bago anihin ang mga yan? Wala kayong mga konsensya, mga bastos! Bigla akong napalabas ng bahay nang marinig ko ang malalakas na sigaw ni Lolo Mando. Tumakbo ako papunta sa palayan na nasa tapat lang din ng bahay kung saan sila naroon. Naabutan ko ang matanda na nakikipagtalo sa 6 na lalaki na hindi ko kilala. Maskulado ang mga ito, balbasin at sa tingin ko ay mga nasa 40 anyos na. Pero may isang umagaw ng atensyon ko. Isang matanda na naka-cowboy hat, lumang maong at itim na t-shirt at may hawak na baril. Naisip kong siya ang amo ng grupo, lalo na nang magsalita ito. Lolo Mando, nakalimutan nyo na yata ang naging kasunduan natin doon. Napagbibigyan ko kayong manirahan sa aming lupain kung hahatian mo kami sa lahat na kikitain mo sa bukirin at palayan na meron ka. Naging ulyanin ka na ba dahil sa katandaan mo? O baka naman na sinasadya mo lang na maging makakalimutin para hindi ako mapagbigyan? Kahit kailan ay hindi ako nakalimot doon, Hermano. Mukhang ikaw ang naging ulyanin sa ating dalawa. Sinabi ko na noon sa iyo na kahit magunaw pa ang mundo, ay hindi ako sasang-ayon sa gusto mong mangyari. Dahil sa simula't-simula pa lang, amin talaga ang lupain ito. Hindi magiging sa'yo ito. Dahil hindi ka naman talaga taga rito, hindi ba? Nagkataon lang na naligaw noon ang angkan mo dito. Dahil mabait ang mga kamag-anak ko, pumayag sila na manirahan kayo rito. Pero hindi ibig sabihin noon sa inyo na to. Mukhang mali yata ang narinig mong kwento doon, Hermano. Ikaw ang hindi taga rito. Hindi ka pinanganak dito. Oo, taga rito ang angkan mo. Pero ikaw, sa ibang lugar ka lumaki. Kaya hindi ka talaga taga rito. Bigla ka nalang sumulpot dito na para magkaputi. Nagpatayo ka ng mansyon. Tapos akala mo kung sino ka ng Poncio Pilatong naghahari-harian dito sa aming lugar. Lolo Mando, wala ka pa rin pinagbago. Matalim pa rin ang tabas ng dila mo. Baka gusto mong putulin na natin yan nang hindi mo na magamit at hindi ka na makapagsalita pa ng kung ano-anong kasinungalingan. Ang baho ng bunganga mo. Hindi mabaho ang bunganga ko dahil marunong ako magsipilyo. At hindi ako sinungaling dito, kundi ikaw. Kayong mga walang pusong dumating dito na may dalang mga peking papel at baril para kami takutin. Akala nyo ba mabibili at maaangkin ninyo lahat? Pwes, hinding-hindi ang lupang ito
na nadiligan ng pawis at dugo ng mga ninuno ko. Matapang kan talaga. Sayang ang tapang mong yan na ibabaon lang kasama mo sa lupa. Wala kayong laban sa akin. Kahit magreklamo ka pa sa pinakamataas na huwes, sa akin pa rin ang pabor. Marami akong pera. Kayo, meron ba kayo nun? Talagang magrereklamo ako dahil wala ka ng respeto. Tignan mo, sinira mo ang mga pananim ko. Tapos binabastos mo ko sa sarili kong teritoryo. Sinasabi ko sa'yo, Don Hermano, hindi mo kilala ang binabangga mo. Akong hindi mo kilala, Lolo Mando. Sa tingin mo ba, ay masisindak mo ko sa mga ganyan-ganyang salita? Isang utos ko lang sa mga tauhan ko. Kaya kong ipalibing ng buhay ang buong angkan mo sa mismong palayan na ipinagmamalaki mo. Kaya kong palitan ng simentong bawat lupang tinatapakan mo. Huwag mo kong idaan sa mga tapang-tapangan mo na yan. Dahil wala kang laban sa pera at bala. Hindi ako natatakot sa iyo, Don Hermano. Kagaya ka lang din ng mga sakim at mapang-abusong taong minsan ko nang nakaharap at nakalaban. Wala kang pinagkaiba sa kanila. At tulad nila, kayang-kaya din kitang burahin sa mundong ito. Talagang palaban ka ring matanda ka. Hindi ka talaga pasisindak. Sige, kung yan ang gusto mo. Mga bata, bigyan ng leksyon ang isang ito. Pagkasabi mismo ng matandang nakasombrero, umabante kagad ang dalawa sa mga maskuladong lalaki. Nakakuyom ang mga kamao nila at diretsyong naglakad palapit kay Lolo Mando. Mabilis ko silang hinarangan. Bago pa sila makapanakit, itinaas ko ang dalawa kong kamay at puwersahan kong itinulak pa atras ang dibdib ng pinakaunang lalaki para matigil siya sa paglapit. Ginawa kong panangga ang sarili kong katawan. Teka, tumigil kayo! Hindi nyo kailangan manakit o gumamit ng dahas para lang sa lupa. Pwede naman natin pag-usapan ng maayos ito eh. Hindi solusyon ng karahasan para sa ganitong problema. Antoy, tumabi ka dyan! Hayaan mo silang lumapit para malaman natin kung hanggang saan naaabot ang yabang ng mga bayarang yan. Apong, nag-iisip ka ba? 6 po sila oh. Hindi uubra ang mga salita mo dito. Mapapatay nila tayo. Maawa naman po kayo. Manahimik na muna tayo para hindi na lumalapa ang sitwasyon. Nagmamakaawa ako sa inyo, Apong. Sige na. Wala kang alam sa akin. Hindi mo pa nakikita ang kaya kong gawin. Kaya ulitin ko. Umalis ka dyan sa harapan ko. Hindi. Hindi ako aalis dito. Kayo na lang ang pamilyang naiwan sa akin, Apong. Hindi ako papayag na mapahamak kayo ng ganun-ganun na lang. Dahil sa lupang ito. Ano ka ba? Sabi ko huwag ka nang makialam dito. Umuwi ka na nga sa bahay. Ayoko! Nagmatigas ako at pilit na iniharang ang katawan ko sa harap niya. Pero si Lolo, ginamit niya ang tungkod niya at ilang beses itong inihampas sa akin. Kahit masakit ang bawat palo, hindi ko na lang ininda. Gusto ko lang talaga siyang maprotektahan sa kung anuman ang pwedeng gawin ng mga lalaking kaaway niya. Alam ko rin na walang magagawa si Lolo dahil bukod sa matanda na siya, wala talaga siyang alam sa pakikipaglaban o sa pakikipag-away. Samantala, natawa na lamang ng malakas si Don Hermano habang pinapanood kaming magtalo. Sumenya siya sa mga tauhan niya na umatras muna pero hindi siya tumigil sa pang-aasar at paghamon. Sandali lang mga bata. Umatras muna kayo. Bata, hayaan mo na ang lolo mo. Hayaan mo siyang mabugbog. Kasi yan naman ang gusto niya eh. Pwede man tumigil na rin kayo. Sinasabayan nyo rin kasi ang init ng ulo ni Lolo eh. Ano ba talagang gusto nyo? Sirain ang mga pananim namin? Kunin ang lupain namin? Ang lawak-lawak ng Isabela, pambihira naman kayo.
Tapos itong sa amin pa talaga ang trip na trip niyong angkinin. Aba! Mukhang palaban din ang isang ito ah. Ano? Nagmana ka rin sa pagiging matabas sa dila ng lolo mong kalbo? Eh kung sabay ko na lang kayong patumbayin ngayon, talagang hinahamon niyo ko ha? Napalingon ako kay Don Hermano nang muli niyang iangat ang baril at sa mismong noo ko na ito itinutok. Nawala ang lahat ng tapang na ipinakita ko kanina. Napalitan yon ng matinding kaba at panginginig ng buong katawan. Hindi pa man pumuputok ang armas. Ramdam ko ang lamig ng dulo nito sa balat ko. Halos mandilim na ang paningin ko. Tinignan ako ni Don Hermano ng diretso sa mata. Walang emosyon ang mukha niya habang nakangisi. Ano bata? Ano? Nasaan ang tapang mo? Wag po. Wag po kayo magbibiro ng ganyan ha. Baka matulak kayo ng kapwa niyo demonyo eh. Hindi ko naman ho intensyon na galitin kayo. Akala mo ba'y laro-laro lang ito? Akala mo ba nandito ko para makipagbiruan sa inyo? Pakiusap. Tama na po, Don Hermano. Sinabi ko nang hindi ako nagbibiro eh! Hermano, tama na! Huwag mong idadamay ang apo ko. Kung gusto mo ng dugo, ang dugo ko ang kunin mo. Huli na! Dahil parehas ko kayong ibabaon sa lupang ito. Mabilis na inalis ng lalaki ang safety pin at agad na ikinisa ang hawak na baril. Dahil dito, nanigas ang buong katawan ko sa kinatatayuan ko. Hindi ko maigalaw kahit isang daliri sa mga kamay ko sa takot at kaba na lumukob sa buong pagkatao ko. Ang paningin ko, nag-focus lang sa dulo ng baril ni Don Hermano. Ramdam ko ang panginginig ng mga tuhod ko. Halos tumiklop na ang mga ito. Gusto kong tumakbo, pero ayaw sumunod ng mga paa ko. Alam ko ang mangyayari. Hinihintay ko na lang ang pagputok ng baril. Pero ilang segundo ang lumipas. Isang misteryosong lalaki ang bigla na lamang sumulpot sa harap namin. Mabilis nitong hinawakan ng kamay ni Don Hermano at saka itinaas. Doon pumutok ang baril. Napatakip ako ng tenga dahil sa ingay. Hindi sa ganyang pamamaraan ginagamit ang isang baril. Hindi yan ginagamit upang gawing panakot at higit sa lahat, hindi upang gamitin sa mga taong walang kalaban-laban. Matapos itong magsalita, isang malakas na uppercut ang ibinigay nito sa bandang leeg ni Don Hermano. At kasunod nun, bahagyang umatras ang misteryosong lalaki at sa kanya sinipa ng napakalakas. Tumilapon si Don Hermano at bago pa man mapahiga sa lupa, ay nasalo siya ng kanyang mga tauhan. Ang baril naman na nabitawan nito ay agad pinulot ng lalaking nagtanggol sa amin. Inalis niya ang magasin, saka isa-isang inalis ang mga bala nito. Wala kang karapatang gumamit ng ganitong baril. Dapat sa'yo baril-barilan lang. Ginagamit mo to sa walang kwentang bagay. Hindi yung balang kung gaano kasagrado ang mga sandatang tulad nito. Hindi to ginagamit para pumatay. Ginagamit to para magbigay ng proteksyon. Kaya wag ka nang hahawak ng ganito, ha? Nang mga sandaling yon, hindi ko maiwasan na mapangiti at mapatitig sa lalaki dahil sa labis na pagkamangha. Bukod kasi sa galing nitong lumaban, napakaganda rin ng mga salitang lumalabas sa bibig niya. Ngayon lang din ako nakakita ng taong kakaiba ang tindig at hindi makikitaan ng kahit na anumang konting takot. Ngunit nabaling din ang tingin ko kay Don Hermano nang muli itong tumayo at maglakad papalapit sa amin. Sino ka ba, siraulo ka? Ang kapal naman ng mukha mong makisali sa away na hindi ka naman kasama. Talagang pinagbuhatan mo pa ako ng kamay. Peh!
Magbabayad ka sa ginawa mo. Pati na rin yung dalawang pinagtatanggol mo. Mga bata! Bigyan nyo ng leksyon ang lalaking yan! Wait lang! Anong gagawin niyo sa kanya? Hindi naman yata patas na sabay-sabay kayong susugod! Hindi ko na natapos ang mga sasabihin ko nang iabot sa akin ng misteryong lalaki ang baril na nakuha niya kay Don Hermano. Sandali lang siyang tumitig ng seryoso sa akin at saka ibinalik ang atensyon sa 5 tauhan na nag-uunat pa at nagpapatunog ng mga daliri. Magiging mabilis lang to. Sila ang tuturuan ko ng leksyon. Sigurado po ba kayo? Oo, bata. Akong bahala. Nagunat din ng kanyang leeg ang misteryosong lalaki. Pagkatapos, inihanda nito ang sarili at nakaposisyon na para bang magboboksing. Unang sumugod ang isang tauhan ni Don Hermano. Nagpakawala ito ng malakas na sipa, ngunit napigil din ng hawakan ng misteryosong lalaki ang kanyang paa. Pagkatapos, gamit ang siko, ay malakas niya yung pinatama sa dibdib ng kalaban. Kaya naman diretso yung bumagsak sa lupa at halos hindi na makahinga. Grabe! Napakagaling niya, Lolo! Sino po ba ang misteryosong lalaki na yan? Pamilyar siya sa akin. Ngunit hindi ko masyado maalala. Para bang nagkita na kami noon. Teka, kailan at saan ba yun? Sunod na sumugod ang ikalawang tauhan. Nagpakawala yon ng sunod-sunod na suntok. Kaya naman, sunod-sunod na pag-iwas din ang ginawa ng misteryosong lalaki sa pamamagitan ng pagyuko, pag-ilag sa kanan at sa kaliwa. Parang alam na alam niya ang nagiging kilos ng kalaban. Ilang sandali pa, nang makakuha ng buwelo, ay sunod-sunod niyang pinagsusuntok sa dibdib at panga ang kalaban. Napakabilis ng kanyang mga kamao na halos hindi ko na makita. Kasunod nun, gamit ang kanang kamao, ay isang suntok sa kaliwang muka ang pinakawalan niya. Tumalsik ang lalaki at diretsong bumagsak sa lupa na wala ng malay. Grabe! Buhay pa ba yun? Parang di na yata umihinga! Sa tingin ko buhay pa naman. Mukhang pinatulog lamang sandali. Grabe! Kung ako ang sumalo ng mga suntok na yun, baka sa sementeryo na ang tuloy ko. Apong, paano niya kaya nagawa yun? Hindi ko rin alam, Apo. Walang iya! Mga inutil! 5 kayo, pero pinatumpa lang kayo ng isang kalaban! Nakakahiya kayo! Mga wala kayong silbi! Sumugod kayo! Sumugod kayo ng sabay-sabay! Pagkasabi nun ni Don Hermano, agad na kumilos ang 3 lalaki. Hindi na sila nagdalawang isip. Sabay-sabay na sumugod sa lalaki. Hindi man lang umatras ang lalaki. Nanatili lang siyang nakatayo sa gitna hanggang sa pinalibutan siya ng 3. Kuya tagapagligtas! Mag-iingat ka! Huwag kang mag-alala, bata. Dahil sila ang dapat na mag-ingat sa akin. Sa pagsugod ng 3 nitong kalaban, ay agad niyang hinila ang isa sa mga yon. Mabilis na sapak sa muka ang pinakawalan niya dito at bigla yung nawalan ng malay. Inihagis niya yon sa isang tabi at sunod na inatake ang isa pa gamit ang kanyang 2 daliri sa kanang palad. Para bang patalim niya itong pinagtutusok sa likod at leeg ng kalaban. Kaya naman, halos magsuka yun at nawalan din ng malay. Maya-maya pa, nagulat ako nang tumalon ng malakas ang lalaki at pagbagsak, tumama ang isa nitong paa sa tiyan ng huling biktima. Napakalakas talaga nun na nagpatalsik sa tauhan ni Don Hermano. Dahil napabagsak niya ang 5 tauhan, mas lalong nadagdagan ang galit na nararamdaman ni Don Hermano. Walang hiya ka! Sino ka ba talaga? Anong karapatan mong harangin ako? At paano mo nagawa yun? Paano mo natalo? Ang 5 tauhan ko! Hindi mo na kailangan pang malaman kung sino ko.
Ang kailangan mong malaman, tapos na ang paghahari-harian mo rito. At tungkol sa mga tauhan mo, masyado lang silang kampante sa laki nila. Pero kulang sa utak, sa kaampaw, mahihinang nilalang. Ang yabang mo! Akala mo ba natatakot ako sa'yo? Dahil lang sa galing mo sumutok? Hindi mo alam kung sino ang kinakalaban mo. Ang kapal ng mukha mo manghimasok dito! Hindi ako nangihimasok. Tignan mo nga yung paligid mo, hermano. Ikaw ang may dala ng baril. Ikaw ang may dala ng mga bayarang tauhan. At ikaw yung nananakot sa mga taong walang kalaban-laban. Huwag mong baligtarin ang kwento rito. Kaya kong bumaliktad ng kahit na anong kwento. Kaya hindi mo alam kung ano ang pinapasok mo. Para sabihin ko sa'yo, hindi ako nang aapi dito. Binabawi ko lang kung ano ang akin. Itong lupa na to, pagmamay-ari ito ng angkan ko. At ako'y tagapagmana. Ang akin ay akin. Kung talagang iyo ang lupa, di daan mo sa tamang proseso. Huwag mong ilagay sa kamay mo ang batas. Magaling kang magsalita. Mukhang may pinag-aralan ka. Masyado kang kampante. O sige. Sa ngayon, pagbibigyan muna kitang damuho ka. Pero ito tatandaan mo. Mabalik ako dito para bawiin ang lupa ko. At hindi ako titigil. At ipinapangako ko, dadanak ang dugo dito. At hindi mo na ako mapipigilan. Galit na naglakad palayo si Don Hermano. Halatang hindi niya matanggap ang kanyang pagkatalo. Ang mga tauhan niya, pati na yung mga pinatumba ng misteryosong lalaki, nagkamalay na at nagkakanda kumahog na bumangon. Walang lingon-lingon, tumakbo sila palayo sa amin na para bang mga asong bahag ang buntot. Yung iba nga ay halos madapa pa sa pagmamadali. Ilang saglit pa, sumakay na sila sa kanilang sasakyan, pinaandar at umalis. Humarap sa amin ang lalaki. Tapos ay sa kanya pinulot ang baril ni Don Hermano na nahulog sa lupa kanina. Seryoso ang mukha niya habang sinusuri ang armas. Pagkatapos ay inilagay niya ito sa loob ng kanyang bag. Muli siyang tumingin sa amin ni Apong. Sigurado akong di na babalik ang mga yon. Hindi nyo na kailangan mag-alala pa. Nako, maraming salamat sa iyo, iho. Matagal nang nanggugulo sina Don Hermano sa amin, pati na sa ibang kapwa ko magsasaka. Ngayon lang siya nagkaroon ng katapat, at ngayon ko lang din siya nakitang natakot at napaatras. Kahanga-hanga ang ginawa mo, Amang. Oo nga po, Manong. Saka, grabe, ang galing niyong makipaglaban. Paano niyo po natutunan yun? Yung sumuntok at sumipa ng gano'n, yung pow, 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 pow! Parang sa mga pelikula ko lang po napapanood yun eh. Baka pwede niyo po akong turuan na makipaglaban. Para sa susunod na bumalik dito si Don Hermano, ako na ang susuntok sa pagbumuka niya. Babasagin ko talaga ilong nun. Ano ka ba naman, Andoy? Maiya ka naman sa kanya. Kung ano-ano sinasabi mong kabulastugan. Mabuti pa, magpasalamat ka na lang din sa kanya. Ay, sorry po. Hindi ko lang po talaga maiwasan na mamangha sa inyo eh. Maraming salamat po pala sa pagliligtas at pagtatanggol mo sa amin ng lolo ko, Idol. Hayaan niyo po. Kapag kinakailangan niyo rin po ng tulong, bukas na bukas po ang bahay namin. Tama ang apo ko. Kung kailangan mo ng bigas, mga prutas at gulay, handa kami magbigay kahit ano. Masuklian lamang ang kabutihang loob na ipinakita mo sa amin. Hindi nyo na ho kailangan pansuklian ang tulong na ginawa ko. Trabaho ko po yun. At kahit kailan, hindi ako tatalikod sa tungkuling sinumpaan ko. Sige ho, mauuna na po ako. Seryosong tumalikod ang lalaki sa amin. Ngayon ko lang napansin nang malapitan ang suot niya. Suot niya
ang Type B na uniforme ng militar. Yung digital camouflage na kombinasyon ng iba't ibang shades ng berde, brown at itim. Medyo kupas nga lang. Pansin ko rin ang mga peklat sa kanyang braso, leeg at sa kaliwang pisngi na nagpapatunay na hindi ito ang unang beses na nakipaglaban siya. Malinaw na sa akin ngayon kung bakit ganun siya kaswabe kumilos at makipaglaban. Sa palagay ko ay isa siyang matinik na sundalo. Sandali, Manong. Ano po pala ang pangalan nyo? Lumingon ang lalaki sa akin, sabay ngumiti. Sinagot niya ako at sinabi niyang siya, si Sergeant Danilo Castro. Matapos banggitin ang pangalan niya, umalis na siya. Bigla kong napatingin kay Lolo. Tulala pa din kasi siya at para bang nag-iisip. Nang di ako makatiis, agad ko siyang tinanong. Lo, bakit? Ano pong iniisip nyo? Kilala niyo po ba ang taong yun? May naaalala lang ako. Kapangalan niya kasi yung anak ng kaibigan ko noon. Danilo Castro. Nag-aral yun sa Baguio sa isang sikat na military school. Nakita niyo po ba yung anak ng kaibigan nyo? Oo naman, pero medyo bata pa siya noon. Ay naku, hayaan mo na nga. Baka naman kapangalan lang. Sa bagay. Pero, aalamin ko kung sino talaga siya, Lo. Bilang pasasalamat, ay dapat magbigay tayo sa kanya ng kahit na ano. Pwedeng gulay, prutas, bigas, o kaya naman kahit na anong pagkain. Pwede ko po siyang dalan araw-araw. Saan kaya siya nakatira, no? Para mapuntahan ko siya. Bakit hanapin mo? Wag na. Wag mo na siyang kulitin at baka maabala mo lang siya sa trabahong ginagawa niya. Pero Lo, buhay natin na iniligtas niya. Buhay natin. Hindi man lang ba natin siya pasasalamatan? Kahit konting ani lang natin, Lo. Yung mga gulay na kinuha natin sa taniman, ibibigay ko yun sa kanya. Gusto ko lang talagang makabawi kahit papano. Ay nako, sige. Kung yan ang magpapatahimik ng loob mo at ng bunganga mo, ay gawin mo. Oh, ba't po kayong tatawa? Ay wala. May naaalala lang ako. Hanga talaga ako sa tapang ng lalaking yon. Naalala ko tuloy nung kabataan ko. Para bang ganun din ako Matapang, malakas, at matipuno. Uwe, si Lolo talaga kung ano-ano naalala niya. Damuho ka! Totoo sinasabi ko! Aba, baka kala mo nung kapanahunan ko, pag naglakad ako sa kalsada, naglalabasan sa bintana ang magagandang dalaga para lang sumilip sa akin, para ako'y silayan. Hindi man ako nakapagsuot ng ganyang klaseng uniforme katulad sa lalaki. Napatumba ko naman yung pinakamaton sa kabilang baryo nang walang kahirap-hirap. Kaya wag mo akong mawewewe dyan. Baka ikaw ang wewehin ko. Sabi ko nga po, kayo na talaga ang pinakamatikas, pinakamatapang. Wala nang kukontra. Pero Lo, kung bata pa po siguro kayo, naku, hindi po siguro uubra yung yabang nun Don Hermano na yun. Aba, kahit naman matanda na ako, hindi pa rin uubra ang kayabangan ng duwag na yon. Kaya ko pa din siyang lumpuhin kung gugustuhin ko. Sus, yan na naman kayo, Louie. Alam niyo po, parang tama rin si Don Hermano Minsan, puro lang po kayo salita pero wala naman kayong gawa. Kung di nga ako umarang kanina, baka nabaril na kayo nun Abat lintik na batang ito Ako, puro salita. Binabastos mo ba ako? Hindi ko naman kayo binabastos sa hapong. Kayo naman, Masyado naman kayong seryoso. Hindi naman po kasi kayo malakas at magaling kagaya ni Mang Danilo. Ay, joke lang joke lang. Lagi na lang nagiging biro sa'yo ang lahat. Kaya ni minsan, hindi ko naisip na pasahan ka ng kaalaman at kakayahan na meron ako. Dahil baka gamitin mo lang yun sa kalokohan. Po? Teka, ano pong ibig niyo sabihin? Dun sa kaalaman at kakayahan? Wala. Kalimutan mo ang sinabi ko. Hindi na mahalagang malaman mo pa ang tungkol doon. Dahil mukhang
Hindi mo rin naman so seryosohin. Ito naman si Lolo, oh. Pa-mysterious effect pa eh. Ginagaya mo pa si Mang Danilo eh. Yay! Idol niya rin si Mang Danilo. Tigilan mo na nga yung mga payiyi mo sa akin. Hindi uso sa akin yan. Ang kulit mo talagang bata ka. Kailan ka ba talaga seryoso sa buhay, Andoy? Ay nako, halika na. Tulungan mo na lang akong ayusin ang mga nasirang pananim dahil sa lintik na Don Hermano na yon. Ano ba naman yan? Curious pa naman ako sa mga sinasabi mo kanina, Lo. Pero sige, wag niyo na pong ipaalam sa akin. Parang hindi rin naman totoo yun eh. Dahil sa mga sinabi ko, ay napapailing na lamang si Lolo Mando. Pero kahit pinutol niya na ang usapan tungkol sa sinasabi niyang kaalaman at kakayahan, hindi ko pa rin talaga maiwasan na isipin yon. Dahil mukhang seryoso naman talaga siya nang sabihin niya yon. Minsan, nahihirapan lang ako maniwala dahil kahit isang beses, hindi ko siya nakitang nakipaglaban ng pisikal. Puro siya salita, puro siya sigaw, puro siya galit. Kumbaga, inaalisan na lang siya ng mga taong nakikipagtalo sa kanya dahil sa tabas ng dila niya. Si Don Hermano lang ang hindi nakatiis. Halos 1 oras din ang lumipas bago kami matapos sa pag-aayos ng mga pananim. Kahit halos wasakin na yon ng mga tauhan ni Don Hermano kanina, mabuti na lang ay marami-rami pa ang mga natira at pwedeng pakinabangan. Sa paglipas ng mga oras, Sir Blair, at hanggang sa pagtulog, hindi pa rin naalis sa isip ko si Manong Danilo. Hindi ko pa rin makalimutan yung galing niya sa pakikipaglaban. Hiniling ko na sana maging katulad ko siya balang araw. Bukas na bukas din hahanapin kita, Manong Danilo. Bahala na kung makulitan ka sa akin. Pero gusto kong matuto kagaya ng ginagawa mo sa mga tauhan ni Don Hermano. Gusto ko rin maging malakas at maging magaling. Nang gabing yon, Sir Blair, hindi agad ako dinalaw ng antok. Nakahiga lang ako sa banig habang nakangiti sa dilim. Paulit-ulit na inaalala ang mga nangyari sa palayan. Hindi ko makalimutan kung paano pinatumba ni Mang Danilo ang mga tauhan ni Don Hermano nang walang kahirap-hirap. Bilib talaga ako sa bilis at lakas niya. Kinabukasan, bago pa man pumutok ang araw, gising na ako. Wala pang masyadong liwanag, pero nagmadali na akong maganda ng mga dadalhin. Gusto ko siyang mahanap. Kumuha ako ng isang malaking basket at maingat kong inilagay doon ang mga sariwang ani namin. Nilagyan ko ng mga talong, sitaw, kalabasa at ilang hinog na prutas na napitas ko sa likod ng aming bahay. Para mas espesyal, isinama ko na rin sa ibabaw ng basket ang mainit-init pang bibingka na ginawa ni Lolo. Ba, mukhang masarap to, Lo ah. Mukhang magugustuhan to ni Manong. Siguraduhin mo makakarating yan sa kanya, ha? Baka mamaya ubusin mo pa yan sa daan. Lo, grabe ka naman sa akin, Lo. Hindi naman ako ganun katakaw, ano? Hoy, kilala kita, Andoy. Oras-oras ay gutom ka dahil yan sa alaga mong sawa, yan sa bituka mo. Saka hindi mo na kailangan galawin yan dahil meron din naman akong inihanda doon sa lamesa natin. Kumain ka na muna bago ka umalis. Yun! Ang bait mo talaga, Lo. Sige, kakain muna ako. Tiran mo lang ako ng kahit na konti. Hindi pa ako nakakakain yan pagkatapos ko magluto. Eh kung sumabay na po kaya kayo sa akin, Lo, halika na po. Pagkatapos kong kumain, bit-bit ang basket ng mga ipamimigay. Masigla akong naglakad palabas ng bahay para simulan ang paghahanap kay Manong Danilo. Probinsyang probinsya talaga ang lugar namin dito sa Isabela. Puno ng malalaking puno ang paligid at puro palayan, gulayan at bukirin ang makikita sa bawat madadaanan. Malalayo ang agwat ng mga kabahayan sa isa't isa, kaya bihira rin kaming may makausap na kapitbahay, lalo na
at nasa kalagitnaan mismo ng palayan ang bahay namin ni Lolo Mando, o kung tawagin ko minsan ay Apong. Sa paglalakad ko, nagtanong-tanong ako sa ilang taong nakakasalubong ko sa tabing kalsada. Paulit-ulit kong binanggit ang pangalan na Danilo at idinitalye ko ng maayos ang kanyang itsura. Pero wala, bigo ako. Wala ni isa sa kanila ang nakakakilala sa tao na hinahanap ko. Dahil dito ay nagpasya na akong umuwi na lang. Pabalik na sana ako nang biglang maagaw ang atensyon ko ng isang maliit na bandila ng Pilipinas. Nakatarak ito sa lupa, sa mismong ilalim ng isang napakalaking puno ng akasya sa gilid ng daan. Nilapitan ko to para usisain. Doon ko lang napansin na isa pala tong libingan. May mga patong-patong na bato sa ibabaw ng umbok ng lupa at may kahoy na krus na nakatusok sa mismong gitna. Puno na ng alikabok at tuyong dahon ang kahoy, kaya dahan-dahan ko itong pinunasan gamit ang kamay ko para piliting basahin ang pangalan na nakaukit doon. Ano to? Medyo malabo pero nakikita pa naman. Sergeant Akisha E. Castro. Sergeant? Sergeant. Saan ba ginagamit ng salitang yun? At tama, sa isang pulis o sundalong may posisyon. Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Manong Danilo, grabe, ginulat niyo naman ako. Kayo pala yan. Kanina ko pa po kayo hinahanap eh. Hindi ko tinatanong kung sino ang hinahanap mo. Ang tanong ko, anong ginagawa mo rito? Kakilala mo ba ang taong nakalibing dyan? Ha? Espiya ka ba? O kalaban ka ba? Wala, Manong Danilo naman, hindi po. Hindi ko kalaban. Wala po akong kinalaman sa kanila o sa iniisip nyo. Ako po si Andoy. Kami po ni Lolo Mando yung iniligtas nyo kahapon dun sa may palayan mula sa mga tauhan ni Don Hermano. Alam ko, hindi ako makakalimutin. Tandang-tanda ko kayo ng lolo mo. Ang tinatanong ko lang, bakit nandiyan ka mismo sa harapan ng libingan na yan? At dito po ba? Naku, nagkataon lang po talaga. Naglalakad-lakad nga po kasi ako at nagtatanong-tanong kung saan po kayo nakatira. Tapos po paglingon ko dito, naagaw ang atensyon ko. Dito sa maliit na flag ng Pilipinas. Na-curious po ako kaya nilapitan ko. Wala naman po akong masamang intensyon. Promise, nagkataon lang talaga na napadpad ako rito. Bakit, Manong? Kilala niyo po ba siya? Si Sergeant Akisha Ikas. Wag na wag mong babanggitin ang pangalan niya. Umalis ka na nga rito. Wala kang mapapala rito. Sige na. Bumalik ka na sa inyo. Ay, sorry po, Manong. Hindi ko naman po sinasadya eh. Wala po talaga akong masamang balak. Saka, Manong, sayang naman po yung pagod ko sa paghanap sa inyo kung aalis kagad ako. Ito pa nga po, may dala po ako sa inyo. Pinabibigay po ni Lolo. Pasasalamat daw po namin sa pagtulong nyo sa amin kahapon. May mainit-init pa pong bibingka rito, tsaka mga sariwang gulay. Sige na po, Manong, tanggapin nyo na. Hindi ba naging malinaw ang mga sinabi ko sa inyo kahapon? Ang sabi ko, hindi nyo na kailangan suklian pa ang tulong na binigay ko. Dahil hindi ako humihingi ng kahit na anong kapalit. Opo, Manong, alam ko naman po yun. Siguro po isipin nyo na lang bigay na lang po namin to. Parang regalo. Idol, sige na. Tanggapin mo na to. Umuwi ka na. Marami pa akong gagawin. Nagsasayang ka lang ng oras sa pakikipag-usap sa akin. Teka. Manong, hintayin niyo ako. Manong, tanggapin niyo na po to. Sige na. Magalit po sa akin ng lolo ko pag hindi niyo tinanggap to eh. Hindi ako nagpatinag at sinundan ko talaga ang mabilis niyang lakad. Kahit na sinabi niyang umuwi na ako, ramdam kong hindi niya naman ako pinapalayas ng tuluyan. Kaya patuloy ko siyang kinulit na tanggapin ang dala kong pasalubong sa kanya.
Naglakad kami ng naglakad hanggang sa makarating kami sa isang masukal na bahagi ng gubat. May nakita akong sapa na medyo malaki sa gilid at doon nakatayo ang isang maliit na bahay na pinalilibutan ng matatayog na bakod na kawayan. Nang buksan niya ang maliit na gate, hindi niya ito isinara pagpasok niya. Napangiti ako dahil senyales ito na payag siyang pumasok ako. Bago ako tuluyang pumasok, napatingin ako sa taas ng bakod. Pansin ko ang mga kable ng wire na nakapulupot doon. Akmang hahawakan ko ang gate nang bigla siyang magsalita. Nagulat ako dahil kanina pa siya tahimik habang naglalakad kami. Kung ako sa'yo, hindi ko gagalawin yan. Nakita mo yung mga ibong sunog at halos matutong na. Yan ang mangyayari sa'yo, bata, kapag hinawakan mo yan. Eh, syempre, ayoko pong magaya sa kanila. Ayoko matutong. Ano po bang meron sa mga kable na yan? May kuryente po ba? Wala. Pero kaya kitang gawin tutong kapag naging makulit ka. Sige na, umuwi ka na sa inyo. Eh, mamaya na lang po. Dito na muna ako. Pambira. Makulit ka nga, no? Ala, sige. Pumasok ka na nga. Pagpasok ko sa bakuran, agad kong napansin ang toring gawa sa mga pinagpatong-patong na kahoy at tabla. May hagdan paakyat sa tuktok nito, kung saan may malawak na espasyo. Gusto ko sanang itanong kung para saan ang tore, pero pinili ko na lang na manahimik dahil baka mainis sa akin si Manong Danilo. Nakita ko rin ang isang lumang army jeep na halos kinakalawang na at napapalibutan ng mga damo. Simple lang ang bahay niya, pero kitang-kita ang pagiging secure nito mula sa labas hanggang sa loob. Pagpasok namin sa mismong bahay, nakumpirma ko ngang isa siyang sundalo. May mga baril na nakasabit sa dingding at nakapatong sa mesa. Nakalatag din doon ang kanyang mga gamit tulad ng uniforme, sombrero at sapatos. Habang inililibot ko ang paningin sa sala, isang picture frame ang humatak sa atensyon ko. Nakita ko roon ang litrato ni Mang Danilo kasama ang babae na hindi ko kilala. Manong, sino po yung kasama niyo sa picture? Sundalo rin po ba siya? Asawa ko, si Sergeant Akisha. Teka, Akisha? Di ba siya yung nakalibing dun sa may... Oo, siya nga. Matagal na siyang wala. 5 taon na nakakaraan. Yung libing ang nakita mo, yun ang lugar kung saan siya mismo namatay. Manong, kung di niyo po mamasamain, pwede po bang malaman kung ano po ang kinamatay niya? Dahil sa isang insidente. Magaling na sundalo ang asawa ko. At alam ko yun. Dahil sabay kaming nakapagtapos ng training sa Philippine Army. Pero ang galing mo ay nawawala ng silbi kapag masyadong malambot ang puso mo. Yun ang kahinaan ng asawa ko. Bakit, Manong? Ano po ba nangyari? Hinabol niya ang isang magnanakaw nun. Nang ma-corner na, biglang nagmakaawa ang lalaki. Sabi niya, napilitan lang daw siyang gawin yun dahil sa matinding kahirapan. Naawa ang asawa ko. Ibinaba niya ang baril niya sa pag-aakalang totoo ang pagsisisi na magnanakaw. Pero nakatago palang kasabwat nito. Hinampas siya sa batok. Inagaw ang baril niya at sa kanya mismo ipinutok. Sorry po. Hindi ko po alam na ganyan pala kasaklap ang sinapit ng asawa niyo. Kaya po pala parang galit kayo nung napadpad po ko dun sa libingan niya. Matagal na ako nakamove on.
Ayoko lang talagang may kung sino-sino dumadalaw sa punto niya. Dahil ako lang naman ang pamilya niya rito. Kaya po ba walang nakakakilala sa inyo? Marami po kasi akong pinagtanungan at halos lahat sila ay hindi kayo kilala. Kahit nga po si Don Hermano na naghahari-harian dito, hindi rin kayo kilala eh. Maaaring ilan lang yun sa mga rason. Pero bukod doon, di rin kasi ako masyadong naglalabas simula nang mamatay ang asawa ko. At nangako rin ako na hindi na ako tutulong. Dahil kapag ginagawa ko yun, naalala ko lang ang sinapit niya. Pero, bakit niyo po kami tinulungan ng Lolo Mando ko? Ang lolo mando mo, sigurado kang hindi ako kilala? Wala ba siyang nabanggit tungkol sa akin? Po? Si Lolo? Parang wala naman po. Pero kahapon, pilit niya pong inaalala kung sino kayo dahil pamilyar daw po ang pangalan niyo sa kanya. May nabanggit siyang kaibigan na may anak na nagngangalang Danilo. Sabi niya, pumasok daw sa military school sa Baguio. Tapos, nadistino na sa kung saan-saan. Bakit Manong, kayo po ba yun? Ako nga yun. Pero hindi doon ang pinagmulan ng pagkakakilala namin. Hindi niya ba nasabi sa'yo na isa siyang antingero? Ho? Antingero? Yung bang gumagamit po ng mga mutya at anting-anting? Hindi naman po ganun ng lolo ko eh. Hindi ganun si Apong. Wala siya nabanggit na ganyan sa akin. Madalas, puro sigaw lang siya at mainitin palagi ang ulo. Ewan ko kung bakit niya tinatago yan sa'yo. Nung kabataan niya, isa siya sa pinakamabagsik at pinakamagaling na antingero. Kilala siya sa pagpuksa ng mga aswang at paglipol sa mga masasamang elemento sa paligid. At isa ako sa mga taong iniligtas niya nung bata pa ako. Talaga po? Parang ang hirap naman paniwalaan. Madalas may sinasabi siyang random na mga bagay pero hindi ko naman magets yung gusto niyang sabihin. Tungkol pala yun sa pagiging antingero niya. Napaka-mysterious din pala ni Lolo. Parang kayo. Baka ayaw lang talaga niyang sabihin sa'yo. Pero seryoso. Si Lolo ba talaga yung tinutukoy niyo, Manong? Baka hindi naman siya. Mukha ba ako nagbibiro? Medyo malayo na nga rin ang itsura niya nung huli kaming nakita. Pero hindi ko makakalimutan ang muka ng taong tumulong sa akin noon. Hala, totoo pala. Hindi ko alam na may ganung personality ang lolo ko ha. Ang astig. Kaya pala walang pag-aalinlangan yung tinulungan si lolo kahapon. Kung ganun, tumalaw lang din kayo ng utang na loob sa kanya. Oh, mabuti na lang at napadaan ako sa inyo kahapon nung kumuha ako ng mga supply. At nung nakita ko talaga na nasa panganib kayo, di na ako nagdalawang isip na patulan yung mayabang na Don Hermano na yon. Matapang lang kasi dahil may baril. Ampaw naman ng mga kasama. Kaya nga po wala po sila binatbat sa inyo. Ang galing niyo po talaga kahapon. Talagang ngayon ko lang po na-realize na sundalo nga talaga kayo. Iba kayo kung makapaglaban, iba yung galaw nyo Ay, paano po pala kayo naging isang sundalo? Matapos po kasi na nangyari kahapon, parang gusto ko na rin pong sumunod sa yapak niyo Gusto ko na rin maging sundalo. Nag-training ako syempre, pero bukod doon, ang lolo mo ang naging malaking impluwensya ko kung bakit ko piniling maging sundalo. Po? Paano po naging si Lolo? Mahusay makipaglaban ng lolo mo noon. Mula nung iniligtas niya ako at ang tatay ko sa kamay ng mga aswang, gusto ko na talagang maging katulad niya. Maging kasing lakas niya at kasing husay sa pakikipaglaban. Grabe, ang galing niya kasi. Gusto ko nga nun maging antingero talaga ako, kaso sinabi niya sa akin na mas mainam daw ang may tinapos o napag-aralan. Kaya sa huli, pinili ko na lang na maging isang sundalo. Grabe! Hindi ko talaga ma-imagine na ganun pala si Lolo nung kabataan niya. Promise, Manong, wala siyang binabanggit talaga sa akin tungkol doon ni isang beses. Hindi nga niya ako tinuruang sumuntok o sumipa man lang bilang panlaban para kaya kong ipagtanggol yung sarili ko Bakit kaya ganun si Lolo? Bakit hindi niya sinabi sa akin yun?
Siguro, hindi kanya nakikitaan ng galing sa tungkuling meron siya noon. Sabi niya kasi, ang gawain niya bilang isang antingero noon ay isang seryosong bagay na kailangan ng matinding disiplina, lakas ng loob, at higit sa lahat, katapangan. Parang sa mga sundalo lang na gaya ko, hindi ka pwedeng maging katulad namin kung ginagawa mong biro ang lahat. Dahil ang buhay ay hindi lang basta isang laro. Dahil sa mga sinabi ni Manong Danilo, ay sandali akong natahimik at napaisip. Tinamaan kasi ako sa mga sinabi nito, lalo na't yun talaga ang tingin ni Lolo sa akin. Naging palabiro kasi ako sa mga bagay-bagay dahil pakiramdam ko ang lungkot kapag seryoso. Ganun kasi ang naramdaman ko nang mamatay sina Mama at Papa dahil sa isang aksidente. Kapag seryoso ako, naaalala ko ang lungkot nararamdaman ko para sa kanila. Kaya simula nun, naging masayahin na lang ako at naging palabiro. Hindi ko naman siya masisisi, Manong. Medyo nalulungkot lang ako dahil pwede pala akong matuto sa sarili kong kadugo. Hindi pa naman huli ang lahat eh. Bata ka pa naman, Andoy. Marami ka pang bagay na pwedeng subukan at matutunan. Basta, lagi mo lang lakasan ang loob mo at maging matapang ka rin at seryosohin mo ang mga bagay-bagay. Hayaan niyo po pag uwi ko mamaya, kakausapin ko po si Lolo. Saka matutuwa yun dahil magkakilala pala kayo noon pa man. Hindi tuloy ako makapaghintay na maturuan niya ako ng mga bagay-bagay na alam niya tungkol sa pagiging isang antingero. Kaya pala nabanggit niya yung salitang kaalaman at kakayahan. Oo, yun nga yun. Yung pala yung ibig niyang sabihin. Si Lolo talaga, oh. Sa tingin ko, hindi ka na matuturuan ng Lolo Mando mo. Ho? Abay, bakit naman po? Hindi po ba sabi niyo isa siyang mahusay na antingero? Kung mahusay siya, tuturuan niya ako. Eh mukhang retirado na rin ang lolo mo eh. Paano niyo naman po nasabing retirado na siya bilang antingero? Kasi, kung nagagampan pa niya ang tungkulin niya bilang isang antingero dito sa baryo, eh di sana, wala sanang mga aswang na gumagala-gala dito. Ho? Aswang? Teka, Manong. May aswang po sa baryo natin? Meron. At tahimik lang silang umaatake. Nanindig ang balahibo ko nang marinig ko ang mga binitiwang salita ni Manong Danilo. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa sobrang pangingilabot. Akala ko, payapa at tahimik lang ang buhay namin dito sa probinsya ng Isabela. Sanay ako sa simpleng araw-araw, yung puro pagtatanim at pag-aani lang ang inaalala. Wala rin naman akong naririnig na balita tungkol sa mga aswang o sa kung ano pa mang mga nilalang na pagala-gala sa paligid. Basta't ang alam ko lang, sa mga lumang kwento ng matatanda ko lang napapakinggan ang mga ganung bagay na tungkol sa aswang. Pero hindi ko akalaing totoo pala ang lahat ng ito. Nagsimulang magulo ang isip ko. Tinignan ko ang paligid ng bahay ni Manong Danilo. Biglang naging nakakatakot ang bawat anino at bawat kaluskos ng dahon sa labas. Kung totoo nga ang mga sinasabi niya, ibig sabihin, hindi lang pala si Don Hermano ang dapat naming katakutan. May mas malalaking panganib na nagtatago sa dilim na hindi ko man lang namalayan sa loob ng mahabang panahon. Teka lang ho, hindi po ba kayo nagbibiro? Hindi, Andoy. Totoo ang sinasabi ko. Hindi ako nagsisinungaling. Bakit? Gusto ba silang makita? Hala, nakakatakot naman po yun. Parang di ko po kaya eh. Oh, akala ko ba? Gusto mo din maging matapang at magaling. Ang sabi mo gusto mong sumunod sa yapak ko o ng lolo mo. Natatakot po kasi ako eh. Baka po kasi bigla tayong mapalaban at saka... Bakit naman tayo mapapalaban? Eh, hindi naman tayo susugod. Ipapakita ko lang sa'yo. Alam mo, mabuti pa. Umuwi ka na muna.
Sabihin mo sa lolo mo kung ano ang mga nalaman mo ngayon. Lahat-lahat sabihin mo. Tapos saka ka bumalik dito. Marami tayong pagkikwentuhan. Po? Pwede po akong bumalik dito? Oo naman. Matagal na akong walang nakakausap dito eh. Ikaw lang ang naglakas ng loob na lumapit dito habang nandito ako. Sige yo. Babalik ako bukas. Sige, idol. Mauna na ako ah. Teka. May nakalimutan ka. Ano po yun, idol? Meron po ba? Parang wala naman ah. Yung bit-bit mong basket. Di ba para sa akin yan? Oo nga pala. Ito po. Bukas ko na lang din kukunin yung basket. Naku, masarap po yan. Lalo na yung bibingka. Gawa po kasi yan ni Lolo Antingero eh. Nagmamadali akong bumalik sa bahay. Pagdating ko, nakita ko si Lolo Mando na nakaupo sa beranda at seryosong naghihiwa ng mga gulay. Hindi ko na hinintay na tanungin niya ako. Agad ko nang ibinuhos lahat ng nalaman ko kay Manong Danilo. Habang nagkikwento ko, unti-unting huminto sa paghihiwa si Lolo. Nakita ko ang pagbabago ng ekspresyon ng mukha niya. Mula sa pagiging matigas, napalitan ito ng matinding pagkagulat. Binaba niya ang hawak na kutsilyo at napasandal sa upuan. Hindi makapaniwala si Lolo na ang taong nagligtas sa amin kahapon ay ang bata na tinulungan niya noon sa gitna ng panganib at totoong anak ng kaibigan niya. Sa palambatan yon, sobrang laki na ng pinagbago niya. Alam mo bang, napakapatpati niya noon. Mas payat pa sa'yo. Matatakotin din kagaya mo. Kung gayon, ay bumalik na pala siya dito sa baryo. Hindi ko man lang nalaman. At alam mo ba yung sinasabi mong bahay niya? Bahay nila yon ng kanyang ama. Talaga po. Siguro talagang pinili na lang din niyang doon tumira nang magretiro na siya. Sayang lang kasi malapit lang doon namatay ang asawa niya. Nakakalungkot naman na balita yan. Siya nga po pala, Lo. May sinabi po siya sa akin eh. Sabi niya, nung bata ka daw, mahusay ka daw na antingero. Magaling ka daw makipaglaban. Totoo ba yun, Lo? Antingero po ba talaga kayo? Nako, nainandal niya pala yan sa'yo. Oo, Apo. Totoo nga ang mga sinabi niyang yon. Isa nga akong antingero. Bakit hindi niyo man lang sinabi sa akin, Lo? Kahit talagang daya niyo. Bakit ko naman sasabihin sa'yo? Hindi ka nga marunong magseryoso. Lahat na lamang ng bagay ay dinadaan mo sa biro. Saka wala akong makitang dahilan para sabihin sa'yo yun. Kasi wala eh. Wala akong makitang katangian sa'yo na pwede kang pasahan ng tungkulin ko o turuan na maging antingero. Katulad ka lang din ng tatay mo. Ayaw maging antingero. Saka ikaw, hindi ka din handa. Baka mapahamak ka lamang kung pipilitin kita. Kahit di niyo naman po ako turuan eh. Ang mahalaga lang sa akin malaman yung tungkol sa nakaraan nyo. Nung nagkikwento nga po si Mang Danilo, hindi ko maiwasan na mamangha sa inyo, Lo eh. Akala ko po kasi, puro lang kayo salita at sigaw. Lo, nahusgahan ko po kayo tuloy doon. Ang pagsasalita ko sa mataas na boses at pagsigaw-sigaw ng malakas ay likas na sa akin. Lalo na ngayong matanda na ako. Mahina na ako. Hindi ko na kayang makipaglaban sa pisikal. Kaya naman sa salita ko bumabawi. Parang panakot na rin sa lahat ng taong umaapi sa atin. Paano po yan, Lo? Mapuputol na lang po ba ng ganun-ganun na lang ang tungkuling antingero sa pamilya natin? Kasi, kung di pala ako karapat-dapat, sino pong pagpapasahan nyo ng kaalaman at kakayahan nyo? Wala naman po tayong ibang kamag-anak dito. May isang tao na akong naiisip. Pero hindi pa ako sigurado kung siya na nga ba talaga ang hinahanap ko. Sa ngayon, maghihintay muna ako ng tamang pagkakataon bago magdesisyon. Ay nako, yang ano naman, Lo, sa pagiging mysterious person mo eh. Sige po, ganito na lang. Tutal,
hindi nyo rin naman ako tuturuan ng tungkol sa pagiging isang antingero. Bakit hindi nyo nalang po ikwento yung tungkol sa mga naging adventures nyo noon, lo? Sabi kasi ni Manong Danilo, kilalang kilala daw po kayo noon bilang isang mabagsik at mahusay na antingero. Marami akong pinagdaanan. Marami akong nakaharap na mga kalaban. Masyadong matagal at mahaba ang aking kasaysayan para ikwento ko pa sa'yo. Si Lolo naman ang damot-damot, oh. Sige na po, ikwento nyo na po. Willing po akong makinig kahit abutin pa tayo ng madaling araw dito. Ay naku, sige na nga. Nang hindi mo na ako kulitin pa at kilala pa naman kita. Sinimulan ni Lolo o ni Apong ang pagbabahagi ng kanyang nakaraan. Bawat salita niya ay tumatatak sa isip ko. Ikinuwento niya ang mga engkwentro niya sa mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao. Hindi ka panipaniwala ang mga pangyayaring binibigkas niya. Pero ramdam ko ang katotohanan sa boses niya. Nakikinig ako ng mabuti. Hindi ako gumalaw mula sa pagkakaupo. Dinig na dinig ko ang bawat detalye ng mga laban niya sa dilim. Hindi ko napansin ang paglipas ng oras. Hanggang sa dumating na ang gabi. Doon lang tumigil si Lolo. Pagkatapos nahiga na ako, payapa ang isip ko dahil nalaman ko na ang totoo. Nakatulog ako ng mahimbing. Kinabukasan, tinik na ang araw nang magmulat ako ng mga mata. Halos tanghali na. Agad akong bumangon para kumain. Pagkatapos, nilapitan ko si Lolo sa may kusina para magpaalam. Sinabi ko sa kanya na pupuntahan ko si Manong Danilo. Tumango naman siya at pinayagan ako. Mabilis akong kumilos para maganda. At nang matapos ay naglakad na ako hanggang sa marating ang bahay ng bago kong kaibigan. Naabutan ko siyang nag-aayos ng kanyang baril. Napansin kong kakaiba ang mga baril na yon. Kaya naman, hindi ko mapigilang hindi magtanong. Ano pong klaseng baril yan, Manong? Ito ang tinatawag na Remington 700 Sniper. Nung nasa Philippine Army ako, isa to sa paborito kong gamitin sa tuwing mga hunting kami ng kalaban sa iba't ibang kabundukan at kagubatan. Kahit gaano kalayo, kaya kong makita gamit ang lens nito at kaya ko ring tamaan dahil sa lawak ng firing range nito. Teka, ibig niyo pong sabihin, isa kayong sniper? Oo, Andoy. Retired Army Sniper. Grabe, idol ko na po talaga kayo. Akala ko nung una, normal na sundalo lang kayong nakikipaglaban at nakikipagbugbugan sa mga nakakaharap nyo. Tama ka naman sa una mong hinala. Bilang sundalo, unang itinuro sa amin ay physical combat, kung saan gumagamit kami ng iba't ibang parte ng aming katawan bilang panlaban, gaya na lamang ng aming mga kamao, siko, paa, tuhod, at marami pang iba. Depende sa sitwasyon. Kaya pala, mabilis mo nakuha yung baril ni Don Hermano at napatumbay yung mga tauhan niya kahit wala ka namang dalang armas o baril. Oo, tama ka. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay may bitbit tayong baril. Paano kung naubusan tayo ng bala, di ba? Na wala ang patalim natin. Wala tayong pagpipilian kundi gumamit ng physical combat. Pero uulitin ko, depende pa rin yun sa sitwasyon. Mas maganda at nagiging successful ang isang mission kung may dala-dala kaming armas. Kagaya na lang po ng hawak nyo ngayon. Manong, tanong lang. Gano'n na po kayo katagal na army sniper? Parang alam nyo na po talaga ang tungkol dyan eh. Matagal-tagal na rin. Lalo na nang mapabilang akong 1st Scout Ranger Regiment o mas kilala bilang Scout Rangers. Maliit lang yung grupo namin. Pero lahat magagaling pagdating sa paghawak ng baril at pakikipaglaban. Madalas nadidistino kami sa mga kabundukan, kagubatan o sa mga lugar na kailangan naming huntingin ng mga kalaban o mga rebelde. Ibig sabihin, magaling din po kayong mag-camouflage. Ganun kasi yung napapanood ko sa mga pelikula eh. Yung para bang naglalagay ng kung ano-ano sa katawan para hindi makita kagad.
Isa yan sa core characteristics ng mga Scout Rangers. Bukod dyan, bilang sundalo, ay dapat kaya mo ring sumabay sa iba't ibang uri ng klima at panahon. Handa ka rin dapat sa pangmatagalang gutom, pagod at labanan. Madalas mangyari yon kung nasa serbisyo pa ako. Ang hirap pala ng mga pinagdaanan niyo, Manong. Manong, tinamaan na rin ba kayo ng bala? Oo, pero please lang. Nakita mo tong peklat ko sa muka? Dahil yan sa balang tumama sa akin nang minsan kami mapalaban sa mga NPA at iba pang makakaliwang grupo. Nakakatakot naman pala. Pero Manong, namamanga ako. Buwis-buhay pala ang pagiging isang sundalo, no? Kapag pinili mong tungkuling to, dapat alam mo maaari ka nang hindi makabalik sa pamilyang iniwan mo. Sa tuwing nadidistino kami, parang araw-araw nasa bingit ng kamatayan ng mga buhay namin. Ganun ang pagiging isang sundalo, Andoy. Ang isang paa mo ay nasa hukay na. Tuloy-tuloy ang kwentuhan namin ni Mang Danilo. Detalyadong ikinuwento niya ang mga taktika nila sa bawat misyon. Nakikinig lang ako ng mabuti. Bilib na bilib ako sa lawak ng karanasan niya. Hindi ko namalayan ng oras. Hating gabi na pala. Inaya niya akong umakyat sa toring nakita ko kahapon. Sumunod ako sa kanya paakyat sa hagdan hanggang sa marating namin ang tuktok. Dito pala ang pwesto niya para mamatyagan ang buong kagubatan. Mula sa taas, kita ang bawat sulok ng paligid at doon ko mas naunawaan ang bigat ng pagbabantay na ginagawa niya gabi-gabi. Ito rin pala ang hiding spot niya para makita ang kabuuan ng kagubatan o tinatawag na high ground. Parang ang dilim, Sarge, siya. Paano mo nakikita yung mga aswang? Ito, gamitin mo. Night vision binoculars yan. Kaya mo makita ang paligid kahit madilim o gabi na. Nang gamitin ko yon, ay labis ang tuwang nararamdaman ko. First time ko kasing makagamit ng ganitong uri ng binoculars. Nakikita ko ang lahat ng mga puno, pati na ang mga kapatagan, kung saan may ilang taong naglalakad habang may dalang mga flashlight. Ilang sandali na wala rin ang ngiti sa aking labi nang mapansin ko ang grupo ng kalalakihang papalapit sa isang babae na sa tingin ko ay nasa 30 anyos na. Manong, tingnan niyo to. May mga lalaking nakapalibot sa isang babae sa may gilid ng sapa. Ha? Nasaan? Saan banda? Malapit po sa may malaking bato. Sige, obserbahan muna natin bago tayo kumilos. Pinagbasdan ko ang mga lalaking unti-unting lumalapit sa babaeng napapaatras dahil sa labis na takot. Nang ma-realize ng babae ang panganib, mabilis siyang kumaripas ng takbo. Nung una, kampante lang akong nanonood doon sa binocular. Pero biglang nagbago ang ihip ng hangin. Huminto ang mga lalaki, yumuko sila at nagsimulang manginig ang buong katawan. Hindi ko maipaliwanag ang nakita ko. Bumabaluktot ang kanilang mga likod habang dumadami ang maiitim na balahibo sa balat nila. Ang mga daliri nila ay mabilis na humahaba at tumutulis ang mga kuko. Anak ng sandali lang. Anong nangyayari sa kanila? Bakit bumabaluktot ang likod nila? Dumadami ang balahibo sa katawan nila tapos... Grabe! Ang lalaki ng mga pangin nila. Para silang mababangis na hayop. Yan ang mga aswang na sinasabi ko sa'yo. Aswang? Kung ganun, kailangan natin gumawa ng paraan, Manong. Tulungan natin yung babae, kawawa naman siya. Hindi natin siya pwedeng pabayaan na lang. Kailangan may gawin tayo. Hindi na nag-aksaya ng panahon si Manong Danilo. Mabilis niyang kinuha ang mahabang baril. Lumapit siya sa gilid ng tore kung saan may mga butas sa pagitan ng mga tabla. Inilabas niya ang baril doon at maingat na ipinatong sa kahoy na nagsisilbing suporta. Inayos niya ang scope. Bawat pagpihit niya sa dial ay may kasamang matatalas na pagtuon. Hindi siya humihinga. Habang tinitignan ang bawat anggulo sa ibaba, ang mga mata niya ay nakapako sa lente. Sinusundan ang bawat paggalaw ng mga aswang.
na abala sa kanilang biktima. Ang daliri niya ay bahagyang nakadantay sa gatilyo. Tapos ay binitiwan niya ito saka tumingin sa akin. Ngayon ko lang ulit gagamitin ang aking Remington 17 sniper. Matagal-tagal na rin nung huli ko itong pinaputok. Sinundan ko ng tingin si Manong Danilo habang inaayos niya ang pwesto ng kanyang baril. Iniatras niya ang isang paa para bumalanse. Hawak ang baril ng matatag habang ang kanang kamay ay handa na sa gatilyo. Dumikit ang pisngi niya sa stock ng baril at sumilip sa scope. Agad ko ring itinaas ang binocular ko para abangan kung paano niya tatapusin ang mga nilalang sa ibaba. Sunod-sunod na putok ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Bawat kalabit niya sa gatilyo ay may katumbas na bumabagsak na aswang. Walang nakapalag. Diretsyong nalugmok ang mga ito sa lupa. Wala pang 10 segundo. Tapos na ang lahat. Yung babaeng hinahabol nila, nakalayo na at tuluyan nang nakatakas. Grabe, ang galing niyo pa rin, Idol! Sniper ka nga talaga! Ang ganda ng pagkakaesente niyo sa mga aswang! Bawat putok, sapul! Akala ko nga kinalawang na mga kamay ko eh. Nagagamit ko pa pala. Kaso, hindi na tao ang target ko, kundi mga aswang na. Idol Manong, teka, yung mga tinamaan niyo, bakit gumagalaw pa? Tinay mo. Hala, tumayo sila ulit. Manong, barilin niyo uli! Barilin niyo! Imposible. Sigurado akong saligan tama ng mga bala ko. Dapat wala ng buhay ang mga yan. Sa ulo, Manong, subukan mo silang i-headshot! Muling kinalabit ni Idol Manong Danilo ang gatilyo. Ramdam ko ang lakas ng pagyanig ng tore sa bawat putok ng sniper rifle niya. Sa pagkakataong yun, diretsong sa ulo ang tinarget niya. Kitang-kita ko sa lente ng binocular ang pagtama ng bala sa mga nilalang. Bagsak sila kagad sa lupa. Pero wala pang 1 minuto, ang mga katawang akala ko ay wala ng buhay. Unti-unti na namang kumilos. Anak ng putya! Anong klaseng aswang ang mga to? Hindi tinatabla ng bala! Hala, anong gagawin natin, Idol Manong? Nakapatay na ako ng mga aswang noon, Nandoy. Pero yung mga dati kong nakalaban, ordinaryong tinggalang, patay na agad. Pero itong mga to, iba. Hindi sila basta-basta aswang. Hindi sila namamatay sa ordinaryong bala. Ano, tignan nyo? May dumarating pala iba, Manong. Ang dami nila. Anak ng putya, masama to. Hindi ko na to kaya kapag ganyan sila karami. Ano pong gagawin natin, Idol? Saka bakit parang may hinahanap sila? Hinahanap nila tayo. Nanginginig ang mga kamay ko habang idinidikit ko ulit ang binocular sa mga mata ko. Gusto ko sanang umiwas pero hindi ko magawa. Sa bawat pagbihit ko ng lens, mas lumilinaw ang bangungot sa harap ko. Akala ko 5 lang ang kalaban namin kanina pero mali ako. Sa bawat sulok ng madidilim na kagubatan, may mga pares ng mga matang nagbabaga na lumilitaw. Ang dami nila. Dumadami sila bawat segundo. Ano na pong gagawin natin, Idol Manong? Paano kung makita nila tayo? Paano kung ganyang karaming aswang ang sumalaki sa baryo? Mukhang kakailanganin na natin ng tulong ng lolo mo. Ako man nagulat ako sa nakita ko eh. Hindi ko akalain na ganyan na sila karami. Ang akala ko lang kasi, naligaw lang sila dito. Paisa-isa lang. Hindi ko alam na ganito na pala kalala. Kaya kailangan nating hingin ng tulong ng lolo Mando mo. Si Lolo Mando? Oo. Kailangan natin masabi sa kanya to. Para sa susunod, alam na natin ang gagawin natin. Nang gabing yun, hinayaan na lamang ni Manong Danilo ang mga aswang na makaalis at makalayo. Hindi na rin kasi nila hinabol ang babae dahil nalaman nilang may bumabaril sa kanila. Hindi lang sila sigurado kung sino at nasaan yun. Kinabukasan, maaga pa lang ay nakauwi na ako ng bahay kasama ang idol kong si Manong Danilo. Walang mapagsidlan ang sayang nararamdaman ni Lolo Mando nang muli niyang makaharap ito. Pero naging seryoso rin siya nang banggitin ng aking kasama ang tungkol sa mga aswang na nakita namin.
Nagbalik na pala ang mga nakalaban kong aswang noon. Ang buong akala ko'y naubos ko ng lahi nila. Pero, mukhang nagkamali ako. Ano ang gagawin natin? Kailangan natin silang mapuksa kagad bago pa nila mapinsala ang baryo. Hindi ko alam kung kaya ko pang labanan ng ganung uri ng mga aswang. Masyado na akong matanda at kahit magdala pa ako ng maraming mutya, mabilis lang din nila akong matatalo at mahuhuli. Hindi nyo kailangan sumabak sa pisikal na bakbakan. Ang kailangan namin ay ang karunungan nyo, ang mga orasyon o proteksyon kayo lang ang nakakaalam. Hindi ako marunong sa ganyan eh. At ang mga armas ko wala rin silang nagawa. Naniniwala ako, mas makapangyarihan pa rin ang kaalaman nyo kaysa sa kahit na anong bakal na hawak ko. Mukhang panahon na nga para ipasa ang kalaman at kakayahan na meron ako. Tatanungin kita, Danilo. Gusto mo bang maging katulad ko? Gusto mo bang maging antingero? Kung yan lang ang tanging paraan para matapos ng gulong to at mailigtas sa mga tao, tinatanggap ko yan. Handa po akong pasanin ang responsibilidad ng isang antingero. Hindi ko nahahayaang may mabiktima pa. Ang mga demonyong yun. Hindi biro ang sinabi mo. Ang pagiging antingero ay hindi lang basta pagkakaroon ng kapangyarihan. Ito ay isang panata. Kapag tinanggap mo to, wala nang bawian. Susubukin ito ang tibay ng loob mo at ang paninindigan mo sa bawat sandaling humarap ka sa panganib. Handa po ako, Lo. Wala na akong inaatras ang laban sa buhay ko. At hindi ako aatras ngayon. Turuan niyo po ako kung paano. Mabuti. Dahil kung gayon, oras na para ipakita ko sa inyo ang mga lihim na matagal ko nang itinago sa loob ng silid ko. Halika, halika. Sumunod ka sa akin sa loob. Lo, paano naman po ako? Gusto ko rin po makita at marinig yung tungkol sa pagiging antingero nyo eh. Sama nyo na po ako, Lo. Promise. Hindi po ako magdadaldal at magiging makulit. Hala, sige na. Sumama ka na rin. Pagpasok sa loob, isang maliit at sikretong pinto ang binuksan ni Lolo mula sa sahig ng kanyang kwarto. Mula roon, isang may kalakihang baul na gawa sa kahoy ang sabay nilang inilabas ni Manong Danilo. Halos mapaubo ako dahil sa kapal ng alikabok nun. Sandali itong pinagpag ni Lolo at sa kadahan-dahang binuksan. Doon lumantad sa aming harapan ang iba't ibang bagay na ginagamit ng isang antingero. May mga punyal, kwintas na may iba't ibang bato, mga natuyong halaman at marami pang iba. Pero sa lahat ng bagay na naroon, isa lang ang inilabas ni Lolo, ang maliit na garapong naglalaman ng parang kulay brown na langis at sa ilalim nun, may mga itim na batong hindi ko maipaliwanag kung ano. Ito ang tinatawag na mutya ng bato-balani. Ito ang tanging paraan para matalo at maubos mo ang mga aswang na hindi tinatablan ng bala mula sa baril mo. Kaya ng bagay na yan, natalunin ng mga aswang na parang walang kamatayan? Sa anong paraan naman po, Lo? Paano? Bago ko sabihin yon, ay kailangang maintindihan mo muna kung anong klase ng kalaban ang makakaharap mo. Sila ang tinatawag na makabagong gabunan. Ano? Gabunan? Ano ang meron sa kanila? Nung kapanahunan ng aking ama bilang isang antingero, madalas niyong nakakalaban ng mga gabunan. Ayon sa kanya, sila ang mga aswang na may kakayahang maging normal na tao sa paningin natin. Sila rin ang uri ng aswang na kayang umatake sa umaga kahit may sikat pa ang araw. Ano? May ganung uri pala ng aswang? Akala ko nun sa gabi lang sila umaatake. Yun din ang una kong pagkakaalam. Hanggang sa makalaban nga sila ng aking amang antingero noon. Natalo at naubos na ang mga ito pero sadyang mapaglaro ang nagbabagong panahon. Kasabay ng pagbabago, nagbago rin ang kanilang katangian. Nung maipasa na sa akin ang tungkuling antingero, doon ko nakaharap ang bago nilang anyo. Ano po nagbago sa kanila? Habang tumatagal, mas lalo silang nagiging mapanganib, mas mapusok,
mas mabilis na sila at bigla na lang sumusulpot para umatake. Gaya ng mga nakaharap nyo kagabi, hindi na tinatablan ng punyal ko ang balat nila. Natuto sila, Danilo. Nag-iba na ang mga nilalang na yon. Kaya nung una, nahihirapan talaga ako. Pero hindi ako sumuko. Hanggang sa natuklasan ko ang tanging solusyon. Ang mutya ng patubalani. Pero, yun nga lo, paano gagamitin yan? Paano sila matatalo sa pamamagitan yan? Ang batubalani ay may natural na hatak sa itim na dugo ng mga aswang. Ibabad mo ang mga batong ito sa loob ng garapon na may espesyal na langis. Yung langis na yun ang kailangan mong gamitin. Baril lang po ang sandatang meron ako. Kung ganun, pwede kong ibabad o pahiran ng langis na yan ang mga bala ng baril ko. Ganun na nga. Ganyan ang ginawa ko noon sa punyal ko. Dati, wala nang epekto ang talim nito sa kanila. Pero nang binabad ko ang punyal sa langis na pinagbabaran ng batubalani, nagbago ang lahat. Hindi na nila kayang gamutin ang sugat na likhahan ng punyal ko. Dire-diretso na silang bumabagsak at namamatay. Kung ganun, yan nga ang kailangan ko. Matapos may ipaliwanag ni Lolo Mando ang lahat, agad nitong iniabot ang garapon kay Idol Manong Danilo. Nang makuha, nakita ko ang pagkamangha sa mukha nito. Gaya niya, ganun din ang nararamdaman ko noong mga sandaling yon. Dahil ang inakala kong simpleng mga itim na bato at langis ay pamatay pala sa mga mala-immortal na aswang. Danilo, ipapasa ko na sa iyo ang responsibilidad na ito. Tulad ng sinabi ko, hindi lang ito basta gamit. Panata ito ng pagbabantay sa mga tao, pagbibigay ng proteksyon sa lahat. Mula ngayon, ikaw na ang magiging sandigan nila laban sa mga nilalang. Ikaw na ang bagong tagapagtanggol. Tatanggapin ko, Lo. Sisiguraduhin kong hindi masasayang ang tiwalang binigay niyo sa akin. Hindi ko hahayaang may masaktan pa sa baryong to habang hawak kong tungkulin yan. Mabuti kung ganon. Andoy, kailangan kong tulong mo. Ihanda mo ang mga bala ko. Iisa-isahin natin pahiran ng mga yun ng langis. Sige, Idol. Tutulungan kita. Matapos ang usapang yon, sumama ako kay Idol Manong Danilo para simulang kagad ang paghahanda sa mga kalaban. Inilabas niya ang lahat ng bala ng kanyang sniper rifle. Magkatulong namin pinahiran ng langis mula sa garapon ang bawat piraso. Naging maingat kami sa bawat galaw dahil hindi kami pwedeng mag-aksaya kahit isang patak lang ng pinagbabaran ng bato-balani. Humanda talaga ang mga aswang na yon. Siguradong lagot sila sa mga bala na to. Tepok silang lahat. Sana nga, tumalab sa kanila to. Dahil tiyak na malaking problema kapag hindi. Kawawa ang mga tao sa baryong ito. Nagpatuloy kami sa aming ginagawa. Nang matapos namin ang lahat ng preparasyon, palubog na ang araw. Bago tuluyang magdilim, nagpaalam na muna ako kay Manong Danilo para umuwi at balikan si Lolo Mando. Pero pagdating ko sa tapat ng aming bakuran, bigla ako napahinto. Nawala ang ngiti ko nang makita ko ang magulong kapaligiran. Sira-sira ang bakod. Nakataob ang mga upuan at lamesa. Nagkalat ang mga gamit namin sa labas. Bigla akong nag-alala para kay Lolo. Dali-dali akong tumakbo papasok at doon ko nakita na maski sa loob ay magulo. Lo? Lo, nasan kayo? Lo? Lolo Mando! Pinasok ko lahat ng kwarto. Binuksan ko ang mga parador. Tinignan ko pati ang mga ilalim ng kama. Wala siya. Doon na ako tuluyang nilamon ng matinding takot nang lumabas ako papuntang kusina. Napako ang tingin ko sa isang maitim naman siya sa sahig. Natuyong dugo. Nagsimulang mangatog ang mga tuhod ko at tuloy-tuloy na tumulo ang mga luha ko habang paulit-ulit kong isinisigaw ang pangalan ni Lolo. Lo! Lo, ano po nangyari dito? Lo! Nasaan na kayo?
Iginala ko pa ang mga mata ko sa paligid. Hanggang sa mahagip ng paningin ko ang bagay na nakapatong sa lamesa. Ang cowboy hat na pag-aari ni Don Hermano. Nag-init agad ang ulo ko. Mukhang binalikan nila si Lolo at mukhang dinukot pa nila ang matanda. Hindi na ako nagsayang ng oras. Patakbo kong bumalik kay Idol Manong Danilo. Idol! Idol! Tulungan niyo ako! Si Lolo! Kinuha nila si Lolo! Teka, Andoy, kumalma ka muna. Huminga ka na malalim. Anong nangyari? Sinong kumuha sa kanya? Hindi ko alam, Idol. Magulo ang buong bahay namin. Sira-sira ang mga gamit. Tapos may natuyong dugo sa sahig. Pero may pinaghihinalaan ako, Idol. Si Don Hermano. Nakita ko kasi yung sombrero niya sa ibabaw ng lamesa. Sa siguro may gawa nito. Tinukod niya si Lolo. Ang mga hayop na yun. Idol, kailangan natin bawiin si Lolo. Baka kung anong gawin nila kay Lolo eh. Hindi ko kakayanin kapag nawala siya. Siya na lang ang natitirang pamilya ko, Idol. Parang awa mo na, tulungan natin siya. Andoy, makinig ka sa akin. Hindi ko pababayaan ng lolo mo. Babawiin natin siya, pangako. Pero bago yun, samahan mo muna ako sa inyo. Mabilis na binitbit ni Manong Danilo ang kanyang mga gamit, pati na ang kanyang Remington 700 sniper rifle. Agad kaming bumalik sa bahay. Pagdating namin doon, mabusising nagmasid ang sundalo. Tinignan niya ang mga nakakalat na gamit, ang mga dingding, ang bawat kwarto, at ang kabuuan ng sala. Mukhang nagkagulo nga rito. Sa ayos ng paligid, sigurado kong nagpang-abot sila rito. Diyos ko, buhay pa kaya Lolo ko, Manong? Baka pinatay na nila siya. Hindi natin alam sa ngayon. Pero may magandang senyales. Heto, tignan mo ang buong sahig. Mukhang pisikal na labanan at bugbugan lang ang nangyari. Wala akong nakitang kahit isang basyo ng bala dito. Ibig sabihin, walang nagpaputok ng baril. May malaking pag-asa na buhay pa siya. Sana nga. Sana nga, Manong. Pero ito, may iba pa ako napansin. Halika rito. Tignan mo ang dingding na to. Lumapit ako sa itinuro niya. Kumunot ang noo ko nang makita ko ang mga hiwa sa tabla. Malalalim na kalmot yun at bumaon ng gusto sa mismong kahoy. Sabi ko na nga ba matagal ko nang sinusubaybayan ng lalaking yun. Noon pa man, alam ko nang may kakaiba sa kanya. At tama nga ang hinala ko. Mukhang aswang nga talaga si Don Hermano. Ano? Aswang si Don Hermano? Ganun nga, Andoy. At kung siya mismo ang personal na pumasok dito para makipagtalo at kalabanin ng lolo mo, iisa lang ang ibig sabihin yan. Isa nga siyang aswang. Sa mga sinabi na yon ni Manong Danilo, mas lalong tumindi ang kaba at takot ko. Hindi ko na nakayanan. Kusang tumulo ulit ang mga luha ko. At sa sobrang panghihina ng mga tuhod ko, napaluhod na lang talaga ako sa sahig. Andoy, tumayo ka dyan. Huwag kang panghinaan ng loob. Kailangan mo maging malakas, magpakatatag ka. Para kahit papano ay mailigtas natin ang lolo mo. Kailangan mo akong samahan. Opo, Idol. Sasama ako. Hindi ko pababayaan si Lolo. Saan ba tayo pupunta? Sa mansyon ba ni Don Hermano? Hindi. Pero kailangan ko ng mataas na lugar. Naalala mo yung Torres sa bakuran ko? Kailangan ko ng ganun lugar at espasyo. Teka, may alam po akong parang burol na makikita malapit dito. Halina po kayo. Sumunod po kayo sa akin. Dinala ko kagad si Manong Danilo sa isang mataas na burol na hindi kalayuan sa baryo. Pag-akyat namin, napangiti siya. Tamang-tama ang pwestong ito para sa posisyon ng isang sniper. Mula rito sa itaas, kitang-kita namin ang buong kapatagan, pati na ang papunta sa mansyon ni Don Hermano. Walang kahit anong galaw ang makakalusot sa paningin namin. Mabilis niyang ibinaba ang dala niyang bag at tahimik na inilabas ang Remington 700 sniper rifle. Maingat niya itong ipinwesto sa pagitan ng makakapal na talahib. Matapos mailapag ang iba pang mga gamit at mga inihanda naming bala,
ay may kinuha siya sa loob ng bag at iniabot sa akin. Isang night vision binocular. Hawakan mo yan, Andoy. Kailangan kong tutukan ng bawat sulok ng mansyon mula rito. Ikaw ang magiging mata ko sa paligid. Oo, Idol. Ako na ang bahalang magbantay sa buong paligid. Maging alerto ka. Sabihin mo agad sa akin kapag may nakita kang kakaibang galaw, lalo na sa may mansyon o kaya naman ay sa mga gilid ng gubat. Sigurado akong marami silang nakakalat na bantay ngayon. Pinilit kong kalmahin ang sarili ko kahit gusto ko nang magwala sa sobrang pag-aalala. Tumango ako kay Manong Danilo at agad dumapa sa damuhan. Itinapat ko sa mga mata ko ang night vision binocular. Ilang minuto kong nilibot ang paningin ko sa madilim na gubat hanggang sa mahagip ko ang mga kumpol ng liwanag. Mga taong may hawak na sulok. Naglalakad sila patungo sa isang bakanting lote sa gitna ng kakahuyan. Manong, tignan mo dun, oh. Ang daming tao. Naglalakad papunta sa gitna ng gubat. Ano, sandali. Si Lolo ba yung pasan-pasan ng isang lalaki? Inayos ko ang focus ng lens para makita ng malinaw. Nag-init kagad ang buong mukha ko. Hindi ako pwedeng magkamali. Si Lolo Mando nga ang pasan-pasan ng lalaking nangunguna sa paglalakad. Nakagapos ng mahigpit ang mga kamay at paa niya. May busal din ang bibig niya. Si Lolo! Kailangan ko siya tulungan, Idol! Bababa ako! At anong gagawin mo sa kanila? Ha? Magmamakaawa? Hindi ba't sinabi kong ayusin at ikalma mo ang sarili mo? Hindi natin kailangan makipag-usap o makipaglaban sa kanila ng harapan. Kahit nandito tayo sa taas, kayang-kaya natin silang ubusin. Wala akong nagawa, kundi ang muling dumapa at magtago sa mga talaib. Si Manong Danilo naman, pumwesto na ng maayos. Nakadapa na rin siya habang mariing nakatutok ang paningin sa scope ng sniper niya. Ibinalik ko ang tingin sa ibaba. Huminto ang grupo sa gitna ng hawan na bahagi ng gubat. Ibinaba nila si Lolo at itinali ng maigpit sa isang mahaba at nakabaong kawayan. Ang ibang kalalakihan nagsimulang magtambak ng mga tuyong kahoy sa mismong paanan ng lolo ko. Umakyat lahat ng dugo ko sa ulo. Susunugin nila ng buhay si Lolo Mando. Sabi ko na nga ba may malaki silang pinaplano. Susunugin nila si Lolo, Manong! Hindi natin pwedeng pabayaan to! Sobrang sama ng gagawin nila! Tignan mo na maigi ang sitwasyon sa baba. Hindi lang si Lolo Mando ang habol nila. Nandun mismo si Don Hermano sa tabi niya. Nagmamasid sa buong paligid. May hinihintay ang aswang na yan. Hinihintay? Sino namang hinihintay niya? Ako? Hindi ikaw, kundi ako. Nang sabihin yun ni Manong Danilo, ay muli kong naalala ang naging laban nito kay Don Hermano, pati na rin sa mga tauhan nito noong nakaraang araw. Mukhang sinadya nga nilang kunin si Lolo upang maging pain dahil alam nitong ililigtas siya ng kasama ko. Yanda mo mga tenga at mata mo, Andoy. Magiging mabilis at madugo ang labanang ito. Muli niyang inasinta. Tumutok din ako ng binocular. Sa unang putok, tumama ang bala sa direksyon ni Don Hermano, pero laking gulat ko nang bigla itong kumilos na para bang walang nangyari. Nakaiwas siya. Masyadong malakas ang pakiramdam niya. Alam niyang may nagbabantay sa kanya. Biglang nagkagulo ang mga aswang sa ibaba. Nakaalerto na sila. Paikot-ikot na parang mga hayop na naaamoy ang panganib. Hindi naman sumuko si Idol Manong Danilo. Muli niyang itinutok ang scope kay Don Hermano. Saktong kakalabitin niya na ang gatilyo nang biglang tumigil ang aswang. Tumingin siya ng diretso sa kinaroroonan namin. Parang alam na alam niya kung nasaan kami. Sa isang iglap, nagbago ang anyo niya. Lumaki ang katawan niya. Humaba ang mga kuko. At naging isang dambuhalang aso na may maitim na balahibo na parang mga alambre. Mabilis siyang tumakbo, patungo sana sa amin.
Huli ka! Kinalabit niya ang gatilyo. Tumagos ang bala sa noo nito at diretso yung bumagsak sa lupa. Sandali pa itong nanginig at ilang saglit pa, tuluyan na itong nalagutan ng hininga. Idol, bakit siyang inuna mo? Dahil siyang pinuno, Andoy. Hindi tayo gagaya sa mga pelikulang napapanood mo kung saan huling nilalabanan ng pinakapinuno. Tignan mo, parang asong nagwawala ngayon ng mga tauhan niya. At yun nga ang nangyari. Nagwala ang lahat ng tauhan ni Don Hermano at sabay-sabay na nagpalit ng anyo. Nag-iba ang mga itsura nila at naging mga dambuhalang aso. Nagsilabasan ang mga matutulis nilang ngipin habang nakalaylay ang napakahabang dila na may bahid pa ng dugo. Sinamantala ni Manong Danilo ang gulo sa ibaba. Sunod-sunod niyang pinaputukan ang mga kalaban. Bawat aswang natamaan, diretsong bumabagsak sa lupa at tuluyan ng hindi gumagalaw. Sa sobrang pagkataranta, nagkanya-kanya na sila ng takbo. Hindi na nila alam kung saan magtatago o kung ano ang gagawin dahil sa biglaang pagbagsak ng mga kasamahan nila. Ako naman, tahimik lang na nakamasid kay Manong Danilo sa tabi niya. Ibang-iba ang aura niya ngayon. Seryosong-seryoso ang mukha niya at tutok na tutok talaga sa bawat pagkalabit ng gatilyo. Huwag kang manood lang, Andoy. Ituro mo sa akin kung saan magpupunta ang ibang mga aswang. Ay, sorry Idol, sorry. Ito na. Natataranta akong muling ginamit ang binocular. Gaya ng utos ng aking kasama. Agad kong itinuro sa kanya ang ibang nagkalat na mga aswang. Lahat yun ay agad niyang natatamaan at napapatay. Sa paglipas ng halos 5 minuto, ang kaninang sigawan at pag-ungol sa kapaligiran ay napalitan ng nakakabinging katahimikan. Ang sariwang hangin ay napalitan ng masangsang na amoy mula sa dugo ng mga nagkalat na aswang. Cleared na ang area, Andoy. Punta na natin ang lolo mo. Yes, maraming salamat Idol. Hindi ko po makakalimutan ang ginawa niyong to sa akin. Maraming salamat talaga. Mabilis kaming bumaba ng burol. Habang naglalakad, hindi ko ininda ang mga sanga ng puno at matatalim na damo na humahampas sa binti ko. Ang tanging nasa isip ko lang ng mga sandaling yon ay makarating kagad sa kinalalagyan ni Lolo. Si Idol Manong Danilo naman ay alertong-alerto. Hawak pa rin ang baril niya habang pabalik-balik ang tingin sa dilim ng gubat. Sinisigurado niya na wala nang natitirang kalaban na susugod sa amin. Pagdating namin sa mismong lugar, agad kong kinalagan ang paa at kamay ni Lolo. Lo, okay lang ba kayo? Apo ko. Oo, medyo okay lang naman ako. Asan si Hermano? Ang walang yun. Naunahan lang ako nun eh. Nasaan siya? Lumabas kay Hermano at magsuntukan tayo! Lo, relax. Ano ka ba? Huwag ka na nga masyadong mayabang. Wala na si Don Hermano. Patay na. Lawit ng dila. Siya po ang unang tinarget ni Manong Danilo. Ano ka mo? Talaga? Patay na ang hayop na yon? Talagang hindi pala ako nagkamali sa'yo, Danilo. Salamat. At tinulungan mo ko sa pangalawang pagkakataon. Wala po yun, no? Ginawa ko lang ang tungkulin ko. Ngayong wala na sila, wala na magiging banta sa kaligtasan ng mga tao sa baryong to. Magiging payapa na ang pamumuhay nila. Tama lang na matapos na sila rito, hindi na sila dapat makapaminsala pa. Alam mo, napahanga mo talaga ako. Ang galing mo. Manang-mana ka sa tatay mo. Salamat po. Nilabas ni Lolo mula sa ilalim ng kanyang damit ang kanyang agimat. Hinawakan niya ito ng maigpit at bumulong ng isang dasal sa wikang hindi ko maintindihan. Biglang lumiwanag ang agimat. Isang kulay gintong liwanag na nakakasilaw. Itinutok niya ito sa mga pinagpatong-patong na kahoy na inihanda sana para sa kanya kanina.
Sa isang iglap, kusa itong nagliyab. Malaki at mainit ang apoy. Isa-isa naming kinakaladkad ang mga patay na aswang at itinapon sa naglalagablab na apoy. Tapos na ang gulo, Lolo. Kaya nga, mabuti na lang at naagapan natin ito. Dahil kung hindi, delikado talaga ang mga tao dito sa baryo. At siya nga pala, Andoy, Apo. Ayos ka lang ba? Hindi manadali ang bunganga mo na maingay. Si Lolo naman, oh. Opo, ayos lang ako. Ayos na ayos. Kasama ko si Idol eh. Binabati din kita, Apo. Mahusay din ang pinakita mo. Apo nga kita. Pasado na po ba ako sa inyo, Lo? Para maging antingero din katulad nyo? Walang duda, Apo. Ikaw na nga ang susunod sa yapak ko. Doon ko naramdaman ang matinding tuwa na halos bumabara na sa lalamunan ko. Hindi lang dahil sa ligtas na kaming tatlo, kundi dahil sa wakas, nakuha ko rin ang matagal ko nang hinihintay na pagkilala mula kay Lolo Mando. Ang pagpuri niya sa harap ni Idol Manong Danilo ay para bang gintong medalya na isinabit sa dibdib ko. Ramdam ko ang init ng palad ni Lolo sa balikat ko. Tumingin ako kay Idol Manong Danilo at nakita ko rin ang pagtango niya. Tila isang pagsang-ayon sa sinabi ng matanda. Sa sandaling yon, nawala ang lahat ng pagod, takot at kaba na naramdaman ko kanina. Lumipas ang mga taon, pero ang gabing yun ay nananatiling malinaw sa puso't isipan ko. Hindi na ako yung Andoy na palaging ginagawang biro ang lahat. Yung mga nangyari sa baryo, ginawa ko yung motibasyon para magpursige. Nag-aral ako, nag-training, hanggang sa naging sundalo. Isang sundalong antingero na hindi lang mga masasamang loob at mga rebelde ang kinakalaban, kundi pati na rin ang hukbo o grupo ng mga masasamang elemento o nilalang, kagaya ng mga aswang. Si Lolo Mando ang naging gabay ko sa lahat ng espiritual na bagay, habang si Idol Manong Danilo naman ang todo suporta sa training at pag-aaral ko. Magkaiba man ang mundo ng antingero at ng pagiging sundalo, iisa lang ang pinupuntirya naming layunin: ang protektahan ang mga taong inaapi at inaabuso. Yun ang misyon ko. Maging sandigan ng mga nangangailangan, mapatao man o kung ano pa mang masamang elemento ang susubok sa kapayapaan. At ito ngayon ang misyon na kinakaharap ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Blair. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. God bless po at more power sa inyong channel. Maraming salamat po mga idol sa walang sawa niyo pong pagsuporta at pakikinig sa aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin po at paki-share ang ating video at mag-comment po kayo ng inyong saloobin. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Hanggang sa muli, mga idol.